How to make manual oil level regulator. Regulator is very important in this used oil stove. Watch and learn. Please subscribe naman guys, maawa kayo sa monkey. Magandang araw po. So, ngayon po, bubuuin natin itong chamber burner, no? Bali ito yung order ni Benvenido Aras. So ang nag-order talaga nito yung si Jubilin, si Ma'am Jubilin Arak. So pinadaan lang sa kanya, no, kasi si Sir Benvenido yun yung unang nakabili, tapos nakita niya kasamahan niya daw sa trabaho, so nagpa-kundi siya pagawa. So shout out sa iyo Ma'am Jubilin Arak. So ito na po ma'am, nagawa natin chamber burner, so gawa na natin ito ng patungan. Una, lagyan mo natin ng oil level regulator, tapos yung intake na oil. Ito yung intake, ito yung oil level regulator. So gawin natin.
Other design.